birthday, quadrangle. Ito yung mga keywords na napaka-obvious na rehash. Pinalitan lang yung cast of characters, pero yung circumstances at saka yung inimbento parang-pareho. So, hinog na hinog talaga sana si Bicoy para mai-contempt. Kasi hindi na namin papakawalan yun eh. Kung halimbawa natuloy bukas yung hearing at nandyan siya, meron siyang sworn statement, meron siyang mga dokumento at nakapag-testify na siya under oath, and then papasok si Hutch and refute with his own documents na nanggaling din kay Bicoy, hindi ba napaka appropriate for contempt, and marami pa tayo malalaman, no? At this point, of course, sabi ko na rin ito na asking Bicoy who are behind him, malaki problema. Maniniwala pa tayo sa kanya kung ano man yung sasabihin niya pa. Wala na, kasi zero credibility. So, maski magsabi pa siya ng mga pangalan, ito yung kausap ko, ito yung nagmanyobra sa akin, ito yung nag-utos sa akin, wala na tayong papaniwala sa sinabi niya, no? Because he has been exposed.